And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sana hanggang dulo. Hi DJ Rocky. Ako nga pala si Krisha, 26 years old. OFW sa Abu Dhabi. I'm an avid fan of your program, kaya sana mapansin mo itong sulat ko. Dahil ito ang paraan ko para sabihin ko sa husband ko kung gaano ko na-appreciate ang mga ginagawa niyang efforts. Kung gaano ko siya kamahal at kung gaano ako ka-thankful na siyang pinakasalan ko. Ipaparinig ko sa kanya to once na ma-ere mo na ito, DJ Rocky. This is my secret file for my husband. He is Kenneth, 22 years old. Yes, mas matanda ako sa kanya. We are married since 2021. 3 months in a relationship lang kami at nabuntis niya ako. Kaya naisipan naming magpakasal sa embassy. Dahil bawal dito sa UAE mag-live-in pag hindi kasal lalo na't buntis ako. Nung una, hindi ko akalain na magtatagal pa kami ng 2 years kasi ang daming away na nangyari. Na para bang ang natitirang solusyon ay hiwalayan. But thank God, nalampasan namin yung stage na yon. Bigla ko na lang na-realize na sobrang swerte ko pala sa kanya. Na safe and secured ang puso ko. May peace of mind ako dahil sa mga effort niya to prove his love for me. Parehas kaming seloso at selosa. Pero parehas namin na iniiwasan ng ang lahat ng mga pinagseselosa namin. At pagdating sa away, ako ang mas matagal magpatawad pag nagalit. Hindi ko siya kinakausap. Tahimik lang ako. Siya naman kabaligtaran. Pag galit siya, gusto niya pag-usapan at gusto niya ayusin agad. Pag ako galit, aabot ng ilang oras o buong araw na hindi ko siya kakausapin. Pero hindi niya talaga ako hahayaan na matulog ng may galit. Hindi siya titigil. Susuyuin niya ako. Like hindi siya titigil na kulitin ako. Yayakapin at hahalikan habang nagsusori ng paulit-ulit. Hanggang maging okay kami. Nung buntis ako, mas lalong dumami ang problema at away namin. Dahil selos dito, selos doon. Galit dito, galit doon. Ganyan ang peg ko. Kahit maliit na bagay lang pinalalaki ko. Sobrang init ng ulo ko kaya lagi ko siyang inaaway. Kahit sa walang kwentang dahilan. Pero tiniis niya. Iniintindi niya. Kahit alam niya minsan mali. Well, hindi ko siya na-appreciate that time. Minsan ganun yung lagi niyang sinasabi. Pag inaaway ko siya. Ngayon ko lang na-realize lahat ng mga ginagawa niyang efforts. At the time, na binigay niya to prove lahat ng sinasabi niya ay totoo. Lalo na ang pagmamahal niya sa akin. Hindi ko alam paano ko iisa-isahin. Ang dami niya kasi talagang ginawa para lang maiparamdam niyang mahal niya ako. Sobra pa sa sobra. Kaya nga minsan hindi ko maiwasang umiyak sa gabi pag naaalala ko kung gaano ko siya pinahirapan sa relasyon namin at pinili niya pa rin magstay. Ilang beses ko siyang pinagdudahan, ilang beses ko siyang pinagtabuyan, pero kahit anong taboy ko, willing siyang manatili. Minsan nasasaktan ako pag naalala ko yung mga pahirap ko sa kanya. Minsan umaabot sa puntong nakakapagsabi siya ng masasamang salita na, "Pahirap ka talaga sa buhay ko. Gusto mo magpakamatay na lang ako? Nagsisisi na ako sa'yo."
Hindi ko deserve na tratuhin mo ko ng ganito. Ang sakit pag naaalala ko yun, pero mas masakit pala yung mga ipinaramdam ko sa kanya. Kaya umiyak ako dahil ang sama-sama akong asawa. Pinagdududahan ko siya na nagkakagusto pa rin siya sa iba. Pero lagi niyang pinatutunayan na wala naman siyang paki sa ibang babae. Ang dami ko kasi talagang pinagselosan. Insecure ako. Pero lagi niyang sinasabi na huwag kang ma-insecure kasi para sa akin, ikaw ang pinakamaganda at pinaka-sexy. Pero kahit paulit-ulit niyang sinasabi yan, hindi ako naniniwala sa kanya. At iniisip ko na nambobola lang siya. Kaya sabi ko nga, i-unfriend mo o i-block mo lahat ng mga pinagsesolosan ko sa Facebook. At kahit ubusin ko raw yung babae, except sa mga kapamilya niya, go. Dumating pa sa puntong nagagalit na ako pag nanonood siya ng mga video ng ibang babae sa Facebook at TikTok. Ilang beses na kami nag-away tungkol sa mga ganun. At dahil dun, wala siyang TikTok at FB. Messenger na lang at Instagram. Kahit sa workplace niya, kung sino-sino ang pinagsesalosan ko, kaya nga todo iwas siya agad ng sobra. Halos lahat ng babae pinagsesalosan ko, pangit o maganda, bata o matanda, wala akong pinipili basta babae ang pinagsesalosan ko. Dahil takot ako na mawala siya sa akin. Takot ako na maagaw siya ng iba. Kahit lagi niyang sinasabi na huwag akong mag-alala. Wala raw makakaagaw sa kanya. Dahil ako lang at ako lang ang mahal niya. Hindi na raw siya magkakagusto pa sa iba. Hindi niya raw ako pinakasalan dahil buntis lang ako. Pinakasalan niya ako dahil ako raw ang gusto niyang makasama hanggang sa pagtanda. But that time, hindi pa rin mawala-wala yung takot sa puso ko dahil 2 taon pa lang naman kami. I mean, ilang years pa naman ang parating, di ba? Mahabang panahon pa ang tatahakin namin. Hindi naman natin alam ang future. Tsaka sabi nga nila, people change. Kaya hindi maalis sa isip ko na anytime pwede siyang mawala sa akin. Anytime pwede siyang magkagusto sa iba. Anytime pwede siyang maakit sa iba. Kaya isa sa mga panalangin ko kay Lord na hindi siya sana tumulod sa iba. Na sana panindigan niya kami ng anak niya hanggang sa huli niyang hininga. Na sana hindi siya magbago, na kung ano man yung pinapakita niya ngayon, hindi magbago ang pagmamahal niya para sa akin, para sa amin ng anak namin. Thankful and blessed ako sobra dahil na-realize ko na sobrang bait ng asawa ko. Lalo na nung 2 years na kami, mas lalo niyang pinaramdam na mahal niya ako. Dahil halos lahat ng desisyon ko ang nasusunod. Sa ulam, nag-a-adjust din siya para lang kumain ako kahit hindi niya gusto. Gugustuhin niya para sa akin. Tulad na lang ng ayaw niya na masyado sa isda. Dahil halos dito na siya lumaki sa Dubai. Nasanay siya na masasarap ang pagkain. Wala ko naman lumaki sa probinsya kaya mahilig ako sa isda. Tuyo, kangkong, basta mga pagkain probinsya, yun yung mga gusto kong lutuin. Nasanay na lang siyang kumain ng mga pagkain probinsya. Ganun niya ako kamahal. Tapos pag may nag-aaya sa kanya na mag-inuman o gumala, pag hindi ako pumayag, hindi siya sasama. Sinusunod niya talaga ako. Minsan kinukulit na ako ng mga katrabaho niya. Dahil si Kenneth lang daw ang laging absent sa inuman nila. Kaya sabi nila, payagan ko raw. At sumama na lang kami ng anak ko. Once, napapayag ako. Sumama din kami ng baby para bantay sarado talaga. Kilala naman ako ng mga katrabaho niya. Dahil lagi nga kaming magka-video call pag nasa work siya. At minsan sinusundo ko siya sa trabaho para naman makagala kami ni baby. Wala po akong work. Walang oras na hindi ko alam yung ginagawa niya. Dahil work, bahay lang din siya. Lagi kami magka-chat kahit nasa trabaho siya. Video call pag break time. Since day 1, ganun ang gawain namin. Parehas kasi kaming naloko sa past namin kaya gusto namin bantayan ang isa't isa. Ang maganda rito hanggang ngayon di pa rin siya nagbabago. Marami pa rin siyang effort na ginagawa para iparamdam niyang mahal niya ako.
At pagdating sa bahay, kahit pagod yan galing sa trabaho, tutulong pa rin siya sa mga gawaing bahay. Magbabantay ng anak namin. Kalain mo yun, 8 oras siyang nakatayo sa trabaho tapos 30 minutes sa bus. Mapapasana all ka na lang talaga. Hindi siya nagsasawa hanggang ngayon. Hindi siya napapagod na ipakita kung gaano niya ako kamahal at kung gaano siya katapat sa akin. Mas minahal niya ako kahit ang dami ng pagbabago sa itsura ko o sa katawan ko simula nung nanganak ako. Kaya, babe, thank you so much sa lahat-lahat. Alam kong hindi akong best na asawa, pero I'm trying to be the best para hindi mo ko ipagpalit sa iba. Sana ikaw na hanggang huli, dahil ayoko na magmahal ng iba. Ikaw na ang huli ko. Yan ang maipapangako ko sa'yo at sa anak natin. Mahal na mahal kita sobra. At gusto kong ipagsigawan ito sa buong mundo. Marami pa sana akong ikukwento, DJ Rocky. Pero baka sobrang humaba na. Salamat na lang po. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Krisha. At ito, ang aking secret vow.